Patuloy pa ring nananatili sa evacuation center ang ilang pasaherong na stranded sa Pasakaw Port sa bayan ng Pasakaw, dulot ng masamang panahon na nagdulot ng pagkaantala sa mga biyahe patungo San Pascual, Masbate. Ayon kay Marilo Favi mula sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ng Pasakaw, 13 biyahero na lang ang stranded sa Pantalan. Ang iba ay sinubukang bumiyahe patungong Pio Duran Albay upang doon humanap ng masasakyan patungong Masbate. Lumipat ng Pio Duran Albay para doon magbaka sakali. Wala na kaming update sa kanila kung nakauwi ba sila o kasi nag-decide sila na umalis dito. So yung remaining 13, yun ang namin ngayon. Kasalukuyang nanunuluyan ng mga stranded sa evacuation center sa Odicon, Pasakaw matapos silang ilipat mula sa Pasakaw Multi-Purpose Unit o PMU dahil sa tumataas na tubig at banta ng high tide. Ayon kay Salve Yanson, isa sa mga stranded na biyahero patungong San Pascual, Masbate na halos 4 na araw na silang nananatili sa evacuation center. Sa kabila ng kanilang matinding pagnanais na makauwi, nagpapasalamat siya sa tulong na ibinigay ng DSWD at MSWDO, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. Okay naman po dito ma'am kasi binigyan mo naman po kami dito ng mga pagkain, kunting supply po ma'am. Kahapay nung pati doon sa PNU po ma'am, nagbibigay naman po sila doon, pati dito, binigyan naman po kami nila ng mga pagkain po. Bigas po at saka pang-ulam. Sa ngayon, wala pa ring tiyak na petsa kung kailan maibabalik ang biyahe pa Masbate. Isa si Salve sa mga stranded na nananawagan na sana'y bumuti na ang lagay ng panahon upang sila'y makauwi na. Kahit may supply po dito yung mga LGU po at saka yung DSWD po, gusto naman talaga namin makauwi. Sana po mabigyan ng dito, na po yung panahon. Lagay ng panahon para makauwi na po kami sa aming probinsya po. Patuloy namang nakamonitor ang lokal na pamahalaan ng Pasakaw at katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan, kalusugan at kapakanan ng mga stranded na biyahero. Darlene Lestrulio, CSN.